guys! Welcome back to my channel! It's been a long time na hindi ako nakapag-vlog, yung kitang-kita yung mukha ko. Kasi yung mga previous videos ko na na-upload ay puro mga educational videos. And since dumating yung in-order ko, nag-avail kasi ako sa Young Living at dumating na yung box. Na ano ko na siya, na-disinfect ko na siya kanina. And then for today's video, mag-unbox tayo nito. It's from the Young Living. It's not sponsored, but I just want to share to you yung nakuha kong PSK. So, bubuksan na natin siya. Ito yung box niya. Laki niya, oh. You know, guys, yung sa mga nakakaalam kung ano yung Young Living, alam nyo na ito ay napaka-effective. Yung mga oils dito ay napaka-effective. Disclaimer lang nga, kasi baka sa iba hindi sila interested dito. But for me, na-try ko na kasi yung mga oil from Young Living. Then, para sa akin, as in, effective siya. And then, good thing na nakaabot ako sa yung premium starter kit na may 11 oils. Yun yung nakuha ko ngayon. So, bubuksan na natin siya. I'm so excited. So, wait! Shout out pala kay Ma'am Kate Fajardo. Yay! Ma'am Kate Fajardo, yay! Thank you so much, Ma'am, for helping me na maka-avail ng premium starter kit. Ang saya-saya ko talaga dahil dumating siya ngayon. It's been how many weeks ko siyang hinintay. Hinintay natin siya. Ay, my gosh. Ano lang talaga, patience is a virtue while waiting for this premium starter kit. Then yung nakuha kong yeah. Ito yung nakuha kong diffuser. It's the Dewdrop from Young Living. These are the mga resibo. Ito yung pinaka-cute. Ito siya! Dream come true! Dream come true talaga! As in, bango. As in, matagal ko na talaga itong gusto makuha. Ito yung mga, wala ng laman. And then, ito yung meron silang, I welcome to your Young Living Essential Oils Journey! Yay! And then, meron din silang guide. I think it's the guide. Product guide. Babasahin ko ito mamaya kung anong mga uses ng mga oils. You know what, guys? Young Living Essential Oils they are oils na pure. Pure talaga siya, as in pure. Kaya, medyo pricey siya. Actually, this, medyo pricey siya. And then, this premium starter kit, mas makaka-save ka kung mag-a-avail ka dito. Kasi if you will buy each one of them, aabot siya ng mga almost 20,000. So, much better na lang kung ito na lang yung premium starter kit kasi mas makaka-less ka mga half cycle. Okay. Ganyan lang pala. Oh, ang ganda niya. Smells good. Bango. Meron siyang meron siyang message na, Dear Young Living member, babasahin ko ito mamaya. Mga siya, essential oils glands. Ano yung mga pwedeng gawin sa mga each oil na nandito sa loob. Hello? Ito. So, meron tayong peppermint. Meron tayong seeds. Ito yung seeds. And then the lemon. I think it's dai. And then this is the copaiba and lavender, frankincense, panaway, raven, and citrus fresh. Yung ganda. Peppermint is
good siya for digestive support and focus. The seeds is, ano din siya, immune support. Lemon, this one. This is good for cleaning. Digest, this digest is, okay, you can have a happy tummy. Ipapahid mo lang siya dito sa tiyan mo. And then, kung marami kang nakain, masama yung pakiramdam ng tiyan mo, magpapahid ka lang dito sa tiyan. And, okay, this Copaiba oil, good siya, especially sa mga batang, tumutubo yung mga ngipin. So, alam niyo bang, nagkakasakit sila or nagkakalagdat kapag tumutubo yung ngipin nila. It's good for teething support for the baby. It's sa atin. Lavender. Na-try ko na din to. Napakaganda. Good for, sleep support. Dali kang makakatulog. Nakaka-relax din to. It's the frankincense. I think this is the expensive one. Frankincense. And this is good for skin support and grounding. The Tanaway. Tanaway. Ang ganda-ganda niya. You know what, guys? If kapag nagkakaroon kayo ng mga sakit sa katawan, like kung galing kayo nag-gym or galing kayong nag-exercise, diba? Nafe-feel natin yung sakit sa katawan or galing ka sa work, pwede ka magpahid nito. Pero you need to put carrier oil kasi sabi nila, when you use Tanaway, dapat gumamit ka talaga ng carrier oil. Okay. Next is the Raven, or it is Raven or Raven, I don't know. It's, good for invigorating and cooling. Wow, ang sarap. Ang ganda ng salita, invigorating. So, ito, sa pagkakaalam ko, good ito sa mga, especially yung may mga asthma. Citrus Fresh is good for, it energizes and awakens your body. So, pwede din siya. At sa ibang mga YouTuber ko lang to nakikita or sa ibang mga YouTube vlog ko lang to nakikita. And then ngayon ako na yung nakaka-experience na mag-unbox at gumamit ng Young Living Oil. Ang saya-saya. So dito guys, meron akong 10 oil, essential oil. And the next is, meron siya dito. Let's open. Okay. Ito, meron siyang mga ano siya, mga cards. Okay. Then dito pala yung mga functions niya. How to apply, na how to use. I got this. Diba kanina ito, I only have 10 oils. Meron palang free dito. The free one is the Stress Away! Oh my God! Napaka-useful nito since I'm a teacher and then, you know what, hindi naman talaga maiiwasan yung mas-stress ka sa mga paperwork, especially ngayon na meron pang COVID-19 pandemic. So I think it's better if I'm going to use this. Na meron din itong my roller ball. Ito. Ang pakit niya. I think it's for gagamitin siya dito sa Stress Away para roll mo lang siya dito sa temple mo or behind your ears. Maganda din siya. Next, another. So, inside the Premier Starter Kit, meron din akong empty bottles na siguro dito mo ilalagay yung mga blend mo. Kasi itong mga oils na to, pwede mo siyang i-blend. And, ito yung Ninja. Nakikita ko sa Facebook, sa mga YouTube videos, sa ibang vlogs. Basta, napakaganda niya. Parang siyang vitamins. Let's try nga. Okay, let's drink Ninja Red! Ubos na! Masarap niya asin. Napakasarap. Next is, let's try the Dewdrop Diffuser. Ito yung pinili ko kasi wala lang.
So, this is the diffuser, guys. Ano yung laman dito? This. Okay. Yung adapter niya. Okay. Ito. Okay. Ito yung laman. The Young Living Diffuser Dew Drop. Okay. Then, kung kita nyo yung red level, dyan lang ang water level na ilalagay natin. So, susubukan natin siya mamaya. Ngayon na lang. Let's try this. Wait, I'll get some water. Okay. So, let's try this diffuser. I'm going to put 1 or 2 drops of lavender because lavender is good for sleeping. Open ko na siya. 1, 2. Okay. I'll try to use or add stress away. Kasi galing ako sa work and then I need to sleep well. Okay, let's add 2 drops of stress away. 1, 2. Oh! 3. Add some water until in the water level. Cover it. This one. Let's turn on. Iba ba yung light niya? Okay, I see it. Can you see it? Yellow, red, orange, white, green, violet, blue. Wow! Walang light dito. Let's try it. Ito. Kita niyo ba? Bango. Okay, guys. So, napapansin niyo kung meron akong small box kasi isa din to sa mga in-order ko. After I avail for the premium starter kit, nag-order din ako ng V6 vegetable oil kasi sabi nila, you need to put some carrier oil na ilalagay din sa some of the oils there kasi ito. Yung mga ibang oils dito ay hot, parang hindi daw siya pwede na diretso sa katawan. Kaya you need some carrier oil. Then this carrier oil, good siya sa mga sensitive skin. Kaya nag-order din ako from Young Living. And then, nag-order din ako ng Easy Feel Pipets. I ordered this also para kung makifeel ako ng mga oil, easy lang. Ito yung V6 vegetable oil na na-order ko from Young Living. Gagawa tayo ng blend for cough, para mawala yung cough. Okay, for the cough, para cough relief or para mawala yung kung may ubo ka, let's use this oils. Copaiba, Raven, Peppermint, and Lavender. Okay, I think for the V6 vegetable oil, I need to use this. Let's cover this using this box. I have now. Meron ako roller blend for cough relief. Let's shake this. If you have asthma, you have to put it here. Kanina parang blend here. So that's all for today, guys. And if you want to avail this premium starter kit or if you want to join Young Living, you can contact me and email me, and I will put on the description link yung member ID ko and then yung Facebook account
and Gmail account ko. Then, huwag kayong mahiya. I hope you enjoy this video, guys. And don't forget to like, share, and subscribe to my channel. Yay! Sa mga gustong mag-join, you are very, very welcome to join our team. Thank you, guys. Bye-bye.